Pork na pork. Sarap. Oh. Sarap. Rami. Lami kayo. O siyempre, kauban ako panggingon. Ang akong official cameraman bisag asa ko na gig. O akong technical director sa gahi ni Bay. Team shutdown po ni siya kay taga-ABS po ni dati. What's up mga bitokon? Yeah, Birdie Bitok-Bitok. Welcome back sa akong YouTube channel. Ako karon diri sa Metro Food Park. Kayo sa man ron, Friday man ron, di ba? Basta Friday, Biyernes yun na siya. And it's food trip time. And gusto na ako karong hapon o karong gabi na. Gusto ko Korean style. Ako yung nanonood po rin mga K-pop. Alright. So, kung hilig mo Korean foods nga medyo sakto lang budget, dire ang nainindot nga kuan daw dire kanang kananan. Alright? So, let's go. Guwapo kayo. Samgyup tabay. 350 good for 2 persons. Pwede ta din mo kaon. Ha. Kaon na sad ni. Kapoy kini nga vlog. Di ko ganahan ni nga klase nga vlog. Akong baby. Alright, iyata, na-prepare na sa Yongji. Yongji. Ang akong paborito sa samgyup. Medyo pasensya na ko ang na-background kay diri sa Metro Park na sila yung murag acoustic matang gabi. So, yan, naka-ready na. Gigrill na nato ni ganina. So, kung man pork o beef, no? Pork o beef. Tapos, siyempre, ang atong kimchi. Kano siya tawagan eh? Spicy cucumber. Spicy cucumber. Siyempre natay shrimp. Kanya akong paborito sa lo. Ang mga baby patatas. Baby patatas. Pero ang pinaka-highlight na ako diri karon kay kani perminti naman ni samgyup. Kani ang pinakabago nila. Napos sila balsa diri. Ose, mo ni pinakabago. Ose, pangalan ni brother? Yongji Arc. Dili Yongji Balsa. Yongji Arc. Ayan. So, ang mga sulod ani, unsa ni Brad? Rice ball. Rice ball, french fries, chicken, K-shots. Tapos kani? Samgyupsal kimbap. Okay. So, kani akong gusto unahon. Ha? Kay kana, later na kay kauban na ako kumakuan. Okay. Ako ni isa-isahon dire. Kani ang rice ball. So malamang mga rice ni nga gipor magball. Diretso na ni wala isang sawa na ni. Perfect. Yummy. Wala may very sticky rice. No? Berpilit ba? Sarap. One more. Suburag bola-bola nga mura sa sticky rice, kanay sagol sa ni carrots, nay pork mo ba ni mo ni? Beef ni siya. Beef.
Oh. Perfect. Alright. Ano eh? Ito ni Brad, parang samgyup. Samgyupsal bimbap. Gimbap. Alright. Ano yan? May karne na yun. Anong bro itong naikuhan something sa tulad? Bro, tamis-tamis. Karot. Pork na pork. Sarap. Chicken. Sarap. Sarap. One more. Apa? Sarap. Pila ni ingani kay sa kay ngani? Nasa 499. 499 kani. Sarap. Good for 4 to 5. Good. 4 to 5. Barag good na ni sa kwara ni tanan. Oh. Ngop. Namu. Sarap. Yun ako hot doon kay ang ako manager o akong bagman na dere. Literal daw may pakita. Na akong manager o akong bagman na Japon. Ha? Pakita ang bagman. Nagagawa. Yeah. So, mag-samgyups ako. Ikot tingnan mo na. Kanino siya ni Brad? K-shots. Same lang nila siya. Katong preto. So my favorite from the pork. Ay, buhay pa, kasukol pa. Let's do this one. More weakness to talk about. Yes. Halang, sili. I love sili. Alright? Pwede botahan ako ng kanan. Sarap. Woo! Yummy. Spicy cucumber. One last one. Sarap. Authentic kayo. Sarap. Authentic kayo. Mugi nga lasa nga ako natilawan katong nakatumik Singapore.
Singapore, may Korean food dito. Wala po katong Korea. Sarap. And this one, of course, egg, no? Ang uban ka rice, pero ako din ako mag-rice. Perfect na eh. So yummy. So pwede na mo maniri sa Yongji sa Metro Park. Metro Food Park. Metro Food Park. Abay na sa Gaisano. So may problema, pwede mo park sa Gaisano. Abay na sa Reno, mag-park mo dito. Baklay rin mo dali. Perfect. Nice. Barato pa. So din ako ni Kaya Coreza. So mga backup, pasok. Targa. Paborito na ako. Buy pa, buy. Baby tomatoes. Ay. Baby potatoes di ay. Sarap. Woo! Sarap. Try this yummy. Grabe. Sarap. Ang burst ba no? Ang nakalamid rin ka na bitong ang taste niya ang gasagol pagbuto sa ilalom. Lami magina ba sa pagbubuto na sa ilalom? Basta buto lami. Ako ang interviewon. Kung ano na ako din di lang kanigay samgyup kay interview na ako ang nag-cameraman ani. Ang akong cameraman sa akong Orahik Media, kung asa ko mag-gig, akong technical director sa Gahi ni Bay. So, trabahante sa buntag, negosyante sa gabi. Kumusta ang struggle? Wa ba siya nagmahing ano, nag-menu siya? O niya, ito lang may labi. But for the meantime, kaon sa ta. Darga. Yun, no? So, naikiapas nga recipe. Kilawing isda. Kilawing isda, buro kinilaw nga, pero giluto nga. Halang. Sarap. Lami kayo. O siyempre, ikaw ba na ako? Ako panggingon. Ang akong official cameraman, bisag asa ko nag-gig. O akong technical director sa Gahi ni Bay. Team shutdown po ni siya, kay taga-ABS po ni dati. O, gikan pa siya nagluto, nahago pa siya. Muni siya si Juan Mascareñas, brother. What's up, what's up, what's up? Nagamit lang yan kay Nay Tokar. Congratulations sa brother. Yongji, anong kitawag ni Yongji? Na-create na Yongji tungkol niya siya sa among maigsuon. Aminin sa Yongji, siblings. Korean? Korean term sa siblings, Yongji. So kamo kay tungod kay mga magsuon mo ani nga negosyo? Kami sa tulad sa ko ate nga sa Manila. Ako manang des ako. Brother, ikaw first time ba nimo ni nga nagnegosyo ka? Actually, first time gini siya nga negosyo gid nga kanang sa tinod anay lang unsa ka struggle ang magnegosyo karong panahon nga pandemya pa gyud. Struggle siya in terms of financial kay syempre wala man tayo makuot sa atong pag wala lagi panganak nga anak ni Henry C. ana. Kulangan na atong mga budget so na yung mga financial problem atong nga time. Pero ni-suporta man akong ate katong nasa Manila, si Isay. Siya ang ni finance. Ginagmay lang gyud siya bro, inainay nga kuan ba? Di siya kanang pag-create na mo na din dito. So, kung wa mo kabalo, nagsugo lang siya sa delivery, di ba? Oh, actually ang Yongji Kmart na siya first. Before siya nag-Yongji Food Hub. Katong Yongji Kmart nagsugod min to sa mga Korean noodles bitaw. Cups to siya, mga samya, mga halang kaya nga mga challenge sila sa una. Brother, pareha ta, trabahante ta. Tapos nagnegosyante ka. Grabe bang adjustment? Kay may matutrabahante, every pizza 15, pizza 30 na isweldo. Ang negosyo, depende. So sa dagan, pwede na, pwede wala. Nag-struggle baka na? I-struggle siya kay, especially diri, may kabalo kung nabay tao mo palit,
Actually, nag-risk lang gud mi ani pagkabalo na mga naay pwesto. Nag-risk lang gud mi kung nga makaya ba namo. Balag ana lang sige, tuglan nato na at lain man ko nang kanang nanay opportunity ba. Na aya pa din ka mo kanin nga wala na diya kung gibalibaran na nimo. May to among gi-grab dito for at least kung na may galing sayo at least ni risk mi. I-accept lang gyud ang challenge kanang maragi take ang risk bitaw balag wa kabalo kung saan the future ana sa imong negosyo nga imong ginatukod. Pero padayon ang gyapon kay wa ka kabalo di update mag-start gyud ang imong future good nga future, di ba? Yata na nagsugod sa gamay. Nagsugod sa gamay. Then napay may mga lain nga mga putahe pod. Though common ang sanggipsal, wala naman siya giwala. Pero nag-innovate mig mga bago nga food nga nagya pod ang taste of Korean bitaw. Pero medyo sugal na ha kay siyempre bagong produkto. Ngayon ananda na basta kay sugba lang. Ana. During atong pag-open namo, grabe may gunaw na ako unsa may next na mo ani, unsa level up na mo ani, unsa another na pod nga food. Then sige mig himo balag ang mga ingredients nga gasto na himo lang gyud para natin ma-present ani for the next week, next month na daw. Brother, imbitara sila nga muani din sa Metro or pwede gyapon nasa online order sila sa inyo. My guys, punta makanimo makabisita mo sa yung GK Mart. Yung G Food Hub na karon. Taste the Korean authentic sanggipsal and other food nga amo ang i-offer sa inyo. Dagan mi nga food nga i-offer sa inyo. Ani lang mo diri, tilawi lang ninyo. Sa Metro Food Park. And ay kalimot sa online. Pwede mo sa online, message lang mo sa among page, Facebook page, yung G Food Hub. Alright. Kung ako na ibutang ang link below, pagsulod yun sa entrance, way lain, nasa left side, automatic mo yung musugat ninyo. Brother, tiwason ako ni kay lami kay bro, ni break lang ko gamay kay I really love Korean foods na karon no. Wagi ko nag-rice, kanira ko, healthy pa. Tapos more on spicy no, ang Korean. Spicy good ang Korean. Alright, so ano na tirada. Dagan salamat brother. Ayo, good luck and please supportahan na tong lokal, supportahan na tong di sila diri. Kaon pa ta, kumbate.